Good morning mga moms. So eto na, bagamat mataas ang baha o ang agos sa ilog, ayan, ngayon gagawin po, ta-transfer tong isang solar lights doon sa hallway na mga dinadaanan ng mga tao papasok dito sa Hinaguan Farm. So ayan, may mga bisita, dito na po yung mga bisita ng kinasal. Ito yung galing dun sa... Yan yung malapit sa ano, di ba? Sa may puno at alisay. Pasok po. Mataas-taas yung tubig ngayon. Tingnan natin. Ayan, mataas-taas ang tubig ngayon. Pero makakatawid naman na. Kaya naman na. Kaya lang ngayon naisip ni Brenda na ipalipat yung solar lights dun sa unahan. Good. Oh. Basa ako. Andito na si Moments by Jana. Ang hagdan. Andun ang kunin nyo. Ayan na. Nasa kural. Kasi pinakuha rin yung, hinihiram ni Brenda yung hagdan ba? Ha? Andun nga yung hagdan. Ha? Isabay na rin daw yun. Ayun ba? Ano? Saan yan? Dito ba yan? Ayan na po. Para yung mga papasok at lalabas dito sa gabi ay may ilaw na. May lights ba? Dili na init ang kuan. And since it's solar naman, naisip ni Brenda may pag. Papunta ba dyan o? Ay, sige pa, binugbog. Karawa, pangalo ilalim ka na, kung nagkupod. Buwan na. Unsay, ibutang na ito sa ilalim. Meron na yan dyan. Kasi ito yung isang ilaw po dito. Oh. Ayan. Oh, diba? So dito. Dito na pala ang newlyweds. Congratulations. Salamat kayo. Ha? Aalis. Alis kayo po na lutong lechon. Oo, okay na. Andiyan naman sila Brenda. Hindi na sisimentohan yan? Ha? Hindi kaya magalit yung dyan, naglagay tayong... Kaya nga din natin si Simento. Oo. Ano gagamitan ng hagdan? Hindi ba mabubunot yan dyan mamaya? Manakaw yung isang bunutan lang yun. Ay, awak ko. Kaon. Ha? Ha? Kaon nga. Malalim ba yan? Oh, we. Mga 1 foot and a half. Ah, isa. 16 centimeter. Ako sa inyo, lagyan nyo siya. Dili na to i-semento kay base. Dili, lagyan nyo siya ng ganyan ba? Buildingan. Hindi. Lagyan ng taluktok niya ba? Taluktok Tungkod? Biktan. Bigtan lang ka. Pwede. Tumawag sa Hindi, wag mo muna anuhin kasi itanong nyo muna kay Brenda kasi baka mamaya mag-ano ba? Alam mo naman yung kuya mo, bigla magpalit ng isip. Ay, ito hagdan. Hagdan. Ano? James, yung hagdan pala hinihiram ni Brenda yun. Hindi na matumba? Yun na, pag nahangin. Kaya nga, babagsak yan, bastira yan. And that's the solar light from Sisi Maymay Flores. Bago ko sa kahoy. Doon mga kanong puno ba. Ayan, okay na, hindi na yumuyog-yog. Hindi, tukuran talaga yan. Hindi pwede wala tukod yan. O kasi baka mamaya mag-ano yan. Malaglag. Dalawan yung tukod, isa dito, isa sa dito. Para. Eto, yan po yung isang ano
New solar dito sa hagdan para, Kagabi, oh. ha? Tubig. Dahil, Sa bahay. malakas. Grabe. Ayun na. Nandito na, ayan na. Yung hiram na hagdan kay... Saan lagay? Diyan na lang mo, ayan, dyan yun eh. Yan yata yun eh. Sabi rin kasi ni Brenda, dito ba? Inalis mo na yung payong mo. Pinaano niya kanina eh. Ito ba daw? Ito yata yung pinapaano niya. Papatapyasan niya yung mga ibang sanga. Dito yung hagdan ni Jana kasi gumagamit. Asan na si tito mo? Si kuya mo pala. Tara dyan po. Andyan na po. Dito una ka dito. Ayan na yung, ala, grabe! Diyan na. Grabe social, may palitsyon sa kasalan. May palitsyon, handa na ba ang lahat? What can you say about the ulam last night? It's like carbonara. Ang putla, no? It doesn't look like pancit. It's carbonara. By the way, I am this service as well. I-ambush din ko sa bride, sa mama sa bride. So gabi pa ko niya tingnan na ikaw ang host of ba? Ay, wow! Dire-diretso na. Sige, let's go. Ito na yung So, ating submit na wedding. din sila. Kasama yung kanilang mga guests. Sige na ko ni siya ang tulon. Okay, by the way, Ito yung teacher. direct And most of the natin. time, Andito na sila. Ready na rin sila. Pati yung kanilang ibang mga bisita ng family ng babae at lalaki. But I think this opportunity for the night, the cutting of the cake. Wala na ikaw-operate atong kuan, atong speaker. Ngayon naman po itong aming outfit, yung saksakan kasi naputol. So kapag nilalapag po ito sa sahig, napakapakan, hindi na ayos maigi, naputol yung isang ngipin niya. Yung isang ngipin niya. Ayan, nagpalit ngayon ng bago. Puti talaga may mga electrician tayo dito. Kaya lang kasi aalis na siya, magpupunta na siya ng abroad, doon na siya mag-aasawa, makakapunta na siya ng mga Latina. Kawawa naman, iiyak na naman si Britney niyan. Panibagong bakla na namang iiyak kasi maiiwan na naman ang kanyang uyab. Ayan. While here, no, ano yan ma? So you're cooking, wow! Mananangalian na tayo. Ang sarap ng ating food. Lami. What's that? Paklay. Paklay. No, paklay. Paklay. Nagutom na tayo. Pak si Lalay. Ay! Lalay. Ayun. Lay! Asa ba si Ariel? Verbana. Utang mo na si Lalay. Hindi namang baby. Oh, lalay, tama na. Ano, oh. Ayun. Utang mo na si Lalay. Sarap tong paklay mga moms. Ito na, nag-crave ako.